Ay, may paralis. Maganda daw, oh. Ay, ay, ay.
Iwan, ano? Tingnan ko na. Adriana vlog. Alam na siya magbawa. Wala yung alam na niya. Alam na natin. Pinakabawal sa kanya pati ng animal. Pinakabawal mo.
Ay, dakit tayo nalapay naman tayo, oh. Mag-stop lang kanyan, Ken. Stop lang yan. Mag-stop lang rin din.
dumalang ka dyan. Tagal ko. Di ba dati kayo ni Dinalan? Oo. Di ba us? Saan? Oo. Malambat kayo ni eh. Bilan yung karga yun? 20. Lobat na ka? Lobat na ka? Ako yung bamat. Magbibigay mo dyan? Koncha ka pa. Putang ko agi. Makibat ka Konchan. Inside. Pantalong ka dyan. Makakarinig kasi pag inside, kaya kapag kami jewelry kayo, mga, sa labatan mo lang. Punta na makastop lo. Magtalo na kayo. Malwala siya. Nakakingin ako na makulit. Walang tanom ni Kai. Kahit ganun pa inong may kaya. Kumbay. May Lord na yun ang buwan na bay. Malapit ko isang kaya papawas sa yakin ko na bay. Pagkara natin ko. Ay, nakad ba?